Hi guys! Gugutumin ko na naman kayo. Tayo po ay magluluto ngayon ng atsarang labong. Kung Ilocano ka, rabong. Kung Tagalog ka, labong. Pag English, bamboo shoot. Ayan. Yung longganisa po yung isasahog ko. Mas gusto ko kasi yun. Binalo ng longganisa. Sarap yan. Siya mga ricado. Spices. Okay. Simulan ko na. Ito natimplahan ko na ng salt, vinegar, pepper, and magic sarap. My partner. Start na tayo. Una muna to. Itong maganda sa longganisa na hindi nalunan kasi marami kang pwedeng gawin. Hindi lang sa pang prito namin. Pwede mo siyang isahog sa kahit na sa mga atsara, pinakbet, ganun. Marami siyang pwedeng gawin. Sa mga taga-provincia dyan, baka na-miss nyo na to. Alam nyo bang kainin to? Oh, di naging ano na siya. Maganda kasi sa longganisa nila, yung nilalagay. Hindi yung longganisa na chorizo lang. Dagan natin. Bawang. Bawang. Garlic. Sibuyas. Onion. Mas malasa tong pula kaysa yung puti, no? Siyempre, lagyan natin ng ginger. Bango. Yan, luto na siya. Pwede natin ilagay yung labong. Ay! Halo-haloin lang natin siya. Yung sa maluto.
Halo lang ng halo. Hanggang sa siya ay maluto. Masarap itong papakin. Karuba, may kayon. After 10 minutes, oh, ito na siya. Malapit na siyang maluto, guys. Shout out nga pala sa kapatid ko na si Mildred na nasa Hong Kong. Paborito niya to. Sis, ito na oh. Baka mapanood mo. Matatakam ka na naman. Gugutumin kita. Kunti na lang. Naluluto na yan. Ayan na. Dito na. Patayin na natin. Kain na. Finish. Ayan na guys, kain na. Ang rice naghihintay. Ilabas ang Coke! Bye! Thank you for watching. Balik kayo. Kain tayo.